naimbag nga aldaw kada kayo amin kakabsat. Intay man padasan nga pagluganan tay kung kunada nga bullet train. Atan niya pa makikita yo ta orange jane. Hi guys, I'm here at Hsinchu HSR with me, myself and I. With myself, of course. Piling vlogger, labas. HSR. Sakay tayo ng bullet train. Day tanong nagtawag. Tata at isang wanan. Kunti aglaw-law iti Hsinchu Station titi HSR. Ag sinabali gamin apo iti way titi HSR kun TRA. Nagayat isubsub na ni ang paslala isubsub ti bullet train. Tay makita namdaman. Umunan ko ninigra. Datan ni datan. Nagpadakal nga paposte ay Jay tayo may kadwa nga palapag nga aglugan. Ito yung babang area nga ito tagadi pagdatangan ti makmakan kini pagdatangan ti ticket tapos iti pagluganan ko ti second floor iti di makina ni nalabsan nakisong-asobya nagtapanakmang gatang iti ticket ko amin yung makina da dito dati translation na yung awalang ti Ilocano English, Indo, Pakistani kasi anda dita Chinese anda dita so ita kinitak no sa kimano nga na di tainan kabel mo pala di nagkapwam kini di papanam tapos di tainan kat 1125 no mo di suying tayo so di papanak kanisot as asidig ito area na ikot ko 1160 tapos agpili ka dita no niya ti klase nga pagbayad mo ada ti cash ada ti credit card ada ti debit card yung ti pinili na ikot debit card gamin awan ti cash ko kutatan nalakon tay card ko tas isubsubok kang kwanan ka naman at kayat ko ti agluganan ko inapay kayat nitong paang ka nilalala kita labot niyan sa isong akindan na tapos datan agkaramit ka ti transaction mo no apaman nga makana tay card mo kat dita nakita no sa kimano 1160 tapos nalpasan na luwanan tani nalpas na ka na alat ti bayad nan ang jibaba di resibo ti visa card mo so datan tapos dati mo di resibo ti bullet train nga isot isirip mo ijayin ti pag-unagaan tapos lukat ti jibasit nga gay dahil ninalampasit na makikita yo jay ka ni ko nanda sumanilpon ka gamin ko nanda joke lang. Datan isirap ko tayo ticket ko. Nung maisirap, iwarna, alaom, santog lukat yung nalabasit. Naglukatan yung nalabasit. Tapan na ko, dyan may kadwa nga pala pag taiso ti paglugana. Nakita dyan ang yun kung nakarintintin daw. Kasi datan minigra datan. Siya may taang sapatos. Kulay gray. Datan ninigra. Natinagay yung ticket ko sa mga pinidot ko kitaan nyo nag-isip tayo lata ninigra natan nag-iaglugan nga dado mga kakadwak na kanina nga pa very formal da kitaan nyo napidot ko datan di pa na pidot ko di ticket nakasagpanta ko dito second floor pantay yung sirpatan, ti tsura, ti bullet train nga, sumangpat, mangmangyon, ti awang nan. Tatan ti bullet train yung kunada dito Taiwan kakabsat. Nada di imbis may upat nga oras, from north hanggang south, mabalin ka lang ang gahe, itibay sa oras. Nakarinrintid daw, bali 12 cars dayta. From 1 to 10, nadi kung kunada nga reserve car. Or kailangan iti-ticket nga reserve numot from 1 to 9 gaya yung reserve tas 10 to 12 di sumot din ang reserve aji mo di orahan mo kailangan ng iti di seat mabalin kalatag tugaw basta dalako di bakante marim ang atugawan gaya tao nga nakatugawan kasi kasi aji from 10 to 12 daji kung kunada nga first come first serve basis no from 1 to 9 karmot daji kung kunada nga business class or reserve seats makita yung damdaman no umunagnak no unyat pinagkasabali na
Nung kastag, pila ka pailaang kung oray nyo nga makarwar, dagijay, rumuar. Datan si kami mo tanto umunag tanakarwar lang nga rod amin nun. Pahan nyo kakabsat ay pakitag ti pinagsabali ti business class kin iti economy class ti bullet train. Dagito'y nalalabasit nga 2x2 area. Dati di kong kunada nga business class kita may sapatos ko sa balen, poraw. Dati di may isang biyahe idi. Madi na ituloy tinagbidbidyo. Kunada ag video ka mamag nga rod no kwa. Saksakay ka ti bullet train hanggang makasaksakay ka padpadas minto mamo no kasano. Actually convenient datoy. Nalpas ko na ipakita ka niya yun. Kita nyo ta sapatos ko sa balit sapatos ko ditan. Dati di kong kanada mong economy class 3x2. Iti kanigin no sang-sangon nyo ti cellphone ko ako. Taluan iti bangir kanawan duaan. Pindutin tayo di sensor apo tap naglukat. Open sesame. Kita nyo itani. Nagadupay lagta nakasinta takder doray bullet train nga kunadan. Sinabali gaming depression ti reserve seat kinti non-reserve seat. Kasi no non-reserve seat, nagtugaw ka wano saan same price ng deja di reserve seat. Kada talaga titugaw mo ijayon. Data, pantayon, magmag na di taonig ti bullet train, ipakitat ka niya yung pakabsat na niya ti itsura na. Total ko tinaalak nga tikat ka 20 to 12, isungawan ti designated area na. Basta, adi talo lang nga kay ti papanam. Yung ti papanak din tayo dyan, pinakadulong. Kita, nakarin-rin ti dog ti may isang akar aya. Dati nga video nga ikot exclusive para tagiti Ilocano atap na maawatan nyo ngam no Tagalog Bisaya ka ako ipatranslate mo at Ilocano tani makanuhan tag pinaawatan ka sa bali di may isang sangaw tingiwa ko nga ko ni baka sa balin tupat yung mapanunot mo. Diba nagadulat na nakatadar ko na magkada kayo. Pakita ka kanya yun. Kasla mo lang aja kung kunada nga man kin kway-kway ngay. Numan di ka di. Oray din no ti pagtugawam, isulat na, mabalin lata, no kway-kway. Di ka mabalin ag tugaw, no one ticket mo, di ka di kasla kasya, di mo lang bullet train. Kitang ti bullet train. Nagsaya at launay. Adapay ati bendo dito, unig mismo ti bullet train. Nakita yun, nalabsak ka din. Dati sarili na nga bendo dito. Awan aji magna nga kasi din ti kway-kway nga. Dati magnangaglak-lakot ti pentang kasjay. Kita magkadapag lalaptap ita bullet train. Talaga kami nga nagpaspas ko, nagtal na. As ini marik-karik na mauawing nga rin ako nada. Data di bendo ni diba dati bendo? Mismo taon nagti bullet train. Data nakadanon na ako. Dati ikot tayo na po. Shalon station. Rabiin, nagawid na ninigran tani. Dapay sarap na nabigat pang migat tayo. Yaman nakati pa nagbuyayo. Salamat! Yaman nagkati pa nagbuyayaw.